pang hinihintay natin mga kabel? Let's go! At pasok na tayo! What's up mga ka-travel? This is Brgy at ngayong araw isang panibagong adventure at isang panibagong lugar naman ang ating pupuntahan. So nandito kami ngayon sa KVRA Hometel here at Washington Drive, Legazpi City, Albay. So mga ka-travel, excited ako pasukin at makita natin kung gaano ba kaganda ang mga room dito sa KVRA Hometel. So ano pang hinihintay natin mga ka-travel? Let's go! At pasok na tayo! Skin on my skin.